What's up sa inyo mga kasoy? So hindi mga kasoy, ang gagawin natin na video, magmumukbang tayo. So mini mukbang lang to. Dahil ngayon birthday ni Mudragels. Happy birthday sa'yo Mudragels. Ayan. Stay good head lang lagi at ingat ka palagi. Ayan. So ngayon papakita ko sa inyo kung anong iuulaman natin ngayon. Uulaman. Uulamin. So wag na kayong maano sa background natin, maingay dahil first time ko na naman mag vlog dito. Ano ang ingay, diba? So ngayon magmumukbang tayo. Ito ang ating mga kakainin, kaya papakita ko na bago ang lahat. Introin muna natin. Yeah, let's do this. With you in the middle. So ngayon mga kasoy, ito na ang ating kakainin. Meron tayo ditong tosino, luto ni Mudragels. Oops. Siyempre hindi lang yan, meron tayo ditong gulay. Ayan. Baka matapon, gulay ng kalamunggay o agod. Ayan. So sasandok muna tayo. Dito na tayo kakain dito. So ito na. Siyempre para masarap yung kain natin, maghugas tayo ng kamay. Wala na sabon-sabon para masustansya. May ballpen pa yan, ha? Mukbang tosino. Alam niyo ba ito mga kasoy? Hagurin mo habang kinakain mo para masarap. Wala tayong sili. Kamote. Tigas.
Sarap. Ang sarap ng aso, no? Kaya thankful din pa rin tayo kay God dahil sa araw-araw na nakakaraos tayo, di ba? Kahit na pandemya. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo mga kasoy, saan man tayo naroroon, matulog man tayo o gumising, lagi tayo magpasalamat dahil sa kanya hindi tayo makakaraos. Kaya kailangan palagi tayo magpasalamat sa kanya. Kasoy, ha. So yung mga kasoy, natapos na natin lamutakin yung pagkain natin. So ngayon, dapat natin gawin pagkatapos kumain, uminom tayo ng King Enerborn Vitamin. Shoutout sa iyo, Enerborn Vitamin. Ayan. So halos isang buwan na rin ako nagpa-vitamin mga kasoy. Kita nyo naman yung katawan ko, di ba? Kasi kailangan din to mga kasoy. At syempre 2 baso ng tubig. 2 baso ng tubig yung inumin natin mga kasoy para strong. Isang beses pa para busog na busog. Ayos. Ayos.
So yun mga kasoy, natapos na naman ang mini mukbang natin. Kamusta na kayong lahat? Ayan, pagpasensyaan nyo na kung hindi na naman tayo lagi nakakapag-upload dahil busy. Ayan, salamat pa rin sa mga nanonood. Sana huwag kayong magsawa mga kasoy, hindi tayo titigil. At siyempre, gaya nga na sinasabi ko sa inyo, hindi tayo nakapag-intro na maayos. So basta sa mga bago dyan, wag niyo makalimutan na lagi ko sinasabi sa inyo, don't skip the ads. Ayan, so don't skip the ads mga kasoy, sa mga nanonood sa akin, para naman konting tulong lang. Ayan, so hintayin nyo lang din yung pamimigay natin. Magbibigay ulit tayo ng bigas, kaya abang-abang lang mga kasoy. So may makakasama tayo doon na may magbibigay sa atin na tulong para ibigay sa iba. So mga kasoy, see you next video. Pawis ko na. Okay, kahit pawis tayo, fresh pa rin naman tayo, diba? So see you next video mga kasoy, and pasalamat lang tayo lagi mga kasoy, ha? Kahit anuman na pagsubok ang dumating, walang imposible. Kaya God bless sa inyong lahat, and peace. Oh,